po yan ni Clazer Pardilla ng PTV? Well, napakaganda na rin ng feedback mula sa mga industriya ng mga restaurant, ng fast food, ng malls. Alam niyo po, nung nag-umpisa yung pandemya, talagang bumagsak ang crowd po sa mga establishmento na to because of high restrictions and high lockdowns. At in fact, bumaba pa to the level ng mga 30-40% versus yung pre-pandemic. Subalit ngayon, nung base sa at least yung last weekend, nakikita nila yung pagtaas na ng porsyento. Some are saying na nagre-range sa 50% to mas sustain yung ganitong lakas ng pagbabalik ng mga customers nga nila at paglalakas ng negosyo. Opo. Secretary, kumusta rin po yung monitoring naman ng DTI dito po sa mga establishment pagdating po sa pagsunod sa health protocols? May mga pinatawan po ba kayong parusa? Kasi talaga pong nakakabahala yung mga naunang mga eksena nung pagbaba sa restrictions na mukhang nasabik po talaga yung tao na pumunta sa mga malls,